Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. This is ChrisTyanValdez. And for today's vlog guys, this is gonna be the 100 uploaded videos natin sa YouTube channel natin, no? So dahil naka 100 videos na tayo, pang 100 tong vlog natin or content natin ngayon, and birthday ni Mother ngayon, ipaprank natin si Mother. So paano ipaprank natin sa kanya? Ang gagawin natin is, actually wala siyang alam na ipaprank natin siya. So, pagising niya kaninang umaga, parang normal life lang. So, ang gagawin natin ngayon is maghahanda kami this afternoon dahil nagpa-manicure, pedicure sila sa labas. So, dahil kasal na ng kapatid ko sa susunod na araw, so nagpapaganda sila. Meron tayong mga kasabot ngayon. So, this is Cray Harris Valdez. And this is Kisha Hilin. Siyempre, kasama natin si Jomar. And fiancé ko, fiancé ko, and kapatid ko, si Cindy. And si Mikel, ha? Masamang pakiramdam. Mikel! Dito ka! And of course, my brother! Wow! Okay. Actually, guys, wala ring alam ang father ko dito, no? So, yung mother ko tsaka father ko walang alam. So, darating niya sila maya-maya lang. So, isi-settle natin lahat ng mga gamit natin. So, nag-order tayo ng sangyup. From Sangyup sa bahay, Dasmariñas, Cavite. And nag-order din tayo ng money cake from Wire Whisk. Yun ang page nila, no? So, subscribe natin sila sa kanilang page. So, guys, ayusin na natin later on, ipaprank natin. So, una natin gagawin is, maggagawa muna tayo ng mini cupcake, no? Tapos, pagdating ng mother ko, i-greet natin siya ng happy birthday using the mini cupcake, pero hindi niya alam na may money cake pala. Okay? So, hintayin natin na kung ano magiging outcome nito. Sana magulat talaga siya at sana magustuhan din ni mother ko. So, let's get it on. Yun! So yun na nga guys, no, humapol sa mga kasabwat natin dito sa birthday prank kay mama si Love. So i-start na natin ang pagse-setup ng ating birthday bash para kay mother. Hinihintay namin ng dumating si mother ko, tsaka yung kapatid ko, tsaka kuya ko. So, while we are waiting sa mother ko, sa prank natin, so maghahay muna yung mga ating mga kasabuat. Ayan mga yan. So, ayun si Jomar. Hi, Jomar! So, si Love and si Angel. So, my brother nagluluto na. Okay. So, ready na rin tayo, di ba? Okay. So, ayun. So, plano natin mag-happy birthday tayo na cupcake niya. Wala tayong cake, no? Pero later, lalabas natin yung ating surprise cake. So, yeah! Kamusta ka na? Ganda ng love ko, no? So, paparating na yata sila. So, ayun na. Gate na daw sila, Catalina. Okay. Sige. Bye-bye, guys. So, abangan niyo yung aming susunod na channel name namin. So, love team namin. Wow! So, this is it. Ito na sila. So,
01 kasi number 1 mama. Yes! Wait lang! There's more! Paano ka muna dyan? Kay Lola. Iba mo na. Yan! Meron pa! Meron pa! Pasok! Happy birthday to you! Hey! Happy birthday to you! Parang may nangangamoy. Ano yun? Siyempre, there's more pa din yan, Lola. Hindi pa yan. Jomar, ito na lang. Kaya pala sabi aalis siya. Lola, hindi pa yan. Lola, bunutin mo to. Ah? Wow! Lola, bilangin mo na yan. Wow! Oh, binibilan niya na yan. Uy, kumiyan din ba, ano? Wow! Ang dami, puro 20. Wow! Wow! 50 na, upgrade na. 50 na! Wow! May katugtog pa po sila rin ng lamesa yan. Wow! Ano ba yan? Ang dami, ba puro 50. Ang dami naman yan. Hanggang ilalim pa yata yan. Wow! 100 na. Wow! Tumalon na. Wow! Wala na. Yay! Happy birthday! Lola! Happy birthday! Happy birthday! Akala niya wala eh. Sabi ko pa naman wala naman ako luto. Lola, happy ka, Lola? Akala ko. Happy birthday! Thank you, thank you. Ang dami! Thank you. Happy birthday! Wala na. So, yun na nga guys, no? Super happy ni Mother sa kanyang birthday. So, I'm so happy dahil maraming mga nag-support sa ating prank kay mama ko. Maraming salamat sa cute-cute kong pamangkin na videographer ko yan. Yan. And syempre sa wire whisk, sa cake natin, tsaka sa Sangyup, salamat sa bahay sa Dasmariñas. Maraming salamat sa mga nag-spawn. Sangyup salamat. Oh, Sangyup sa bahay. Yun. Maraming salamat. So, kain na kami. Yay! Happy birthday, Lola! Mama!